and invade or play safe sa dalawa. Kasi, mind you, look at the emblems. Hype natin! This is it! Game number one, Bren Esports vs. SGD Omega. Let's do this, Shinboo. What are your thoughts, pare? CarlTZ versus Ajiz to, classic matchup. Yup. Nakakatawa talaga dito yung bagong view na pwede mo magamit sa spectate ng mobile ML. Well, they can be converging here onto the mid lane side, pero ang gusto ko bantayan yung purple buff. Tingnan natin yung purple buff kasi sisimulan na dapat yung control ng Bren. Ayun o, nakabang na sila Toshi tsaka sila Yele. Pwede nilang maipitix to, mga kaibigan. Yele tsaka ano, Toshi. Nasaan yung backup doon nila Harith? Hindi, dinedelay lang nila. Dinelay nila kasi naka, ano eh, feeling ko na naspatan din nila si Masha. Look at Coco right now. I think si Coco kinuha niya yung orange. Kinuha niya yung orange dito for the Esmeralda, for the extra steal para kay Ajiz. So ngayon, ang nagdi-delay si Fiew. Look at this. Ganda ng plano ni Fiew. Ganda ng plano ni Fiew. Ang ginawa niya, dahil bumubuelo sila Ajiz at Heath, papunta doon sa Lito Wanderer. So kinuha niya, dinelay niya yung Lito Wanderer and dinelay niya rin pati yung Serpent. So ngayon, ang ginagawa ng mga taga SGD Omega, kumukuha ng poise na wag muna kunin yung Serpent just in case mag-overcommit si Fiew. Ang ginawa naman ng ano ng Bren dito, hindi nag-overcommit, mamba out na. So ang naging resulta, kanya-kanyang ano lang, kuha muna ng buff. Yeah, pero sobrang na-delay si Ajiz. Ngayon niya palang nakuha yung buff niya. So LaGcy is even trying to delay him furthermore, pero mukhang magbabayad siya sa buhay niya. Pero nangyari yung mission, pare. Mas nauna si CarlTZ ngayon with the buff. So ibig sabihin, either may boots siya or either may XP siya. Pero it doesn't matter kasi dalawang free kills ang nakuha ni Ajiz. Hindi ata na-account ng mabuti yung silence na pwedeng ibuga ng Natalya dito. Kanina pa nakapambantay yon para rin dito, para din kay Ajiz, no? Along with Yele Hayes here. And we do know Yele has been very disruptive on this Natalya. Kenji here was able to land a combo. Hindi pala. Nakakuha lang ng naka pero wala pang combo to the way of the dragon there against you. Pero right now, SGD Omega has taken a slight control of this game kasi yun, they're in the position to take this turret. Yeah, actually, nagmi-mirror lang sila ng playstyle dito. Bren, gusto nilang kunin yung top lane. Meanwhile, SGD dito naman sila sa bottom. And mauna, SGD, bakit? Kasi Harith passive, ladies and gentlemen. And plus, even though wala siyang orange buff, enough yung purple buff dito. Ang kailangan ngayon ng Bren, pick off, just like this. Tingnan natin para kay Heath, punit lahat ng mga benda sa katawan ng ating Kufra. And again, sa may bandang baba, kahit din talaga yung Harith, kaya makakuha ng early turrets just because of the Zaman Force, diba? Binawin niya yung Zaman Force for that part. And round 2 to. Para kay, hindi naman round 2, no? Pero napuwersa na si Fiew to be killed in his own lane doon sa may bandang baba. I think halos nagkaroon lang ng value trade dito pero SGD Omega ayaw nila mag-react sa gustong gawin ng Bren. Yung Bren, pumapersa ng something sa top lane. Yes, nakapita sila ng Kufra, nakuha nila yung orange, pero hindi pa rin napipigilan yung farm ni Ajiz dito. Level 7 si CarlTZ, level 6 si Ajiz. Pare, classic Wonder Kids matchup ang makikita natin para sa game na to. Parang ganun eh. Kung Wonder Kids, isama mo na rin si Bataanon to. Si Bataanon. Si Yeli. Si Yeli. Bumalik na siya. Kids din yan. So, let's see. On to the turtle. Doon nakapwesto ngayon ang mga membro ng Bren. Umuhover lamang. Siyempre, si Kenji decided that they won't commit on that fight. They're gonna be wise. It does feel like may lamang ng konti talaga yung SGD Omega dito. Pero, they do acknowledge the fact na anytime pwede rin kumuha ng lamang ang Bren Esports. Actually, parehas na pwedeng magkaroon ng lamang dito. One wrong mistake. Parang interesting yung items ng Bren, ha? May tatlong naka-nimble blade sa lineup nila. So ano to, may onting damage mula sa nimble blade. Ngayon lang natin nakita yan. Pero mamaya natin pag-usapan dahil tinulak dito si LaGcy. May Zaman Force para kay paring Ajiz. Nagkakaroon siin mga dash in, dash out. Pero kakagatan siya ni Fiew. This time siya muna kay Fiew. Pero biglang may pumutok. Yun ang ult coming in from Heath. Hindi pa rin nakakuha ng punit dito si paring Ajiz as he tries to burst down Fiew's entry, and still that's gonna be a fight where no one will suffer. Uso ang mga punitan ngayong panahon na to, ngayong linggo na to. Question mo, pero mukhang punit ang box. Punit unboxing, mukhang matibay ang karton ng dalawang team. Matibay ang Nako, si parang PS4. Hindi ata matibay, wasak si Ajiz. Wasak si hindi si Yeliz talo. Na-clip si Yeliz. Ano din eh, naispatan eh pag nakuha yung crowd control kay Yeliz, kahit isa lang eh, kahit nga slow yon, would pay dividends big time para sa side dito ng Bren Esports. At yun na nga yung sinasabi natin kanina pa, paring Manjin, that Bren Esports, kahit may konting control at mas proactive yung SGD Omega sa simula, it doesn't necessarily mean that Bren Esports cannot get a win whenever they decide to take a fight. Yeah, actually, ang interesting ng sagot dito ng Bren sa Natalya, eh, no? Sabi nila, sige, gusto niyo ng mga pick-off game, what if bigyan namin kayo ng Masha? Ma-pressure kayo ngayon sa mapa. So parang, mapipersa tuloy itong si Yele Hayes, ma-disposition, di ba? May mapipersa siya ngayon mag-react sa ginagawa ng Masha, eh. But meanwhile, Bren still dictating the game. Kunat talaga ni Heath. Simple swag eh. Pero ang daming binato kay Heath, ha? Ang daming cooldowns yata baka ang off. Hindi pala, no? All green dots on the ultimate dito ng mga taga Bren Esports, and that allows for them to easily take the turtle. Yele yata mo na misposition. Hindi yata. Sigurado yon. It's a misposition na naging chaotic mistake mula dito kay Yele Hayes. Nako po. Yeah, medyo ang hirap nun. I think kung ikaw din ang Natalya, hindi mo rin siguro masisisi kung bakit nag-decide si Yele Hayes na gawin yon just to let Bren, para ma-delay yung Bren sa ganitong opportunity. Kasi ngayon, mukhang sila na yung nagdidikta. Wala silang sagot sa Atlas-Claude combo. Kasi Atlas, meron kang super slow ng iyong passive, yung frigid breath. Tapos si Ribo ay sumasama sa fights as the X-Borg. Lahat ng zoning capability ay nakukuha ni CarlTZ, guys. So ngayon, hindi sila makalapit, even though if you are the Harith with the Zaman Force, parang pwede ka pang ma-outplay ng team ng Bren. So this is looking good para sa side ng Bren, pare. Kakaibang zoning lineup ang nakikita ko sa kanila. At nahihirapan si Yele Hayes. Yung Natalya, ang gandang sagot ng Masya para sa akin. Pisor, mga kaibigan. Toshi Don would unlock. Actually, na killing spree for the Masya. Kaya binanggit mo nga, paring Manjin. Yelizir, ewan ko eh. Parang yung back position niya at yung information na pwedeng ibigay ng Natalya, hindi na kailangan kasi ang obvious na ng pwesto dito eh, ng Bren Esports eh. Sumusugod na sila. Tol, di ba? Pasugod na eh. Pasugod eh. Na, And yung Natalya kasi pag umabot ng late game tapos wala siyang mga nakuha mga crucial picks, okay lang kasi mamatay siya pero kailangan yung mga kailangan yung mga picks na yun. Ito yung damage siya mag-e-expire eh. Ito yung aabot sa puntong ma-outlevel siya eh. Aabot sa puntong mahirapan siya magpa-FZ. Look at the levels of ngayon ng Bren. Yes. Level 8, meanwhile si Yele Hayes level 7. CarlTZ sitting at 13, the main funnel here. Observe that, no? Compared to Ajiz nga na nakatayo lamang sa level 10. Kaninang lamang ng SGD Omega ngayon ay nawala. Lalo pat online na yung Claude natin. Mukhang ramdam na ni CarlTZ ang pagkapanalo dito. There you go. Confident na siya dito po mag-right, mag-normal hit. Ang hirap kasi sinong panghuli comes mo? Kaya CarlTZ, and I'm not so sure even with Yele Hayes eh. Does he have the capacities to even shut down the likes of CarlTZ here? I do feel na para mga taga SGD Omega is all over the place for this one. GC tries to go for the double dash pero double commitment din ang binuga sa kanya dito ni Ribo na nagwawala on that X-Borg here. Toshi naman forced to be flickered out. Gera ulit dito sa may bandang gitna onto the Serpent side. Meanwhile, they try to chase down onto Kenji. Kenji ay nilumpo dito ng mga taga Bren Esports. Nilumpo siya pero hindi siya dakila. Kuya Shinboo, kuko na with kuko na kasi kuko na lang. Coco, si Coco nga pala to. By the way, nalito ako. Sanay kasi ako sa kabilang game pag Coco sinasabi. By the way, yes, may damage na rin siya dito ngayon. So, the Natalya ngayon, Yele Hayes, mahihirapan siya talaga dito makipag one-on-one. Again, tinan mo, ngayon lang ako nakakita ng 3 Raptor's Machete sa 3 cores. So, why not, diba? So, ibig sabihin, magkakaroon ng damage yung mga cores mo. Plus, wala kang mahuli kasi mabibilis yung Claude mabilis, yung Masya mabilis. May pressure ngayon si Mr. Fundamental Heath to get one. So wow, Bren shutting down the strategy of SGD Omega, taking a free tower sa top lane with Shinboo. And siguro tinatry ko rin isipin na mabuti yung pinaggagalingan ng 3 Raptors Machete. Ang basa ko lang is meaning nun, 3 tao ang gusto mag-skill. Para sa side ng Bren Esports. Kaya parang sa sitwasyon na to, we are now sitting at the 9-minute mark. And yung mga early proactive rotations ng SGD Omega na may pagka-technical in itself. Kung idadaan lang sa farm ng Bren Esports, di pa rin sila mabe-behind. And now, parang wini-withdraw na nila yung investment nila sa simula ng laro to. Netong Bren Esports, yung pagiging maingat nila sa simula. Tama no? Parang kung iisipin mo, Actually, kahit hindi ka makapag-farm talaga, with the Raptor's Machete, makakuha ka lang ng mga extra jungles. May extra damage ka eh. So, pwede ka mag-build dito ng items na pan-defensive and may damage ka pa rin dahil doon sa stocks ng Raptor's Machete. So, wow, interesting builds here for the side of Bren. They're now waiting for the Lord. Look at that. Shinboo, Yele Hayes making plays, 10,000 and the gold lead, pre, para dito sa side ng Bren Esports. Sumusubok din gumawa ng cut dito si paring Kenji. The problem is they already lost 2 inhibitor, no? Wala sa top lane side, para dito sa may mid lane side. Things are just looking pretty gloomy for them. Toshi has been punished 0-3-0 on this Esmeralda. Actually, si Toshi pwedeng humawak ng Harith. AGZ here on the Harith naman. Okay din naman yung performance ni AGZ dito on the Harith. Pero not enough to actually... compensate for the mispositions na na-commit kanina ni Yele Hayes. And kahit si Heath dito, dumudugo na rin. No? Nanlalambot na rin yung main front line ng SGD Omega. Dugoan na talaga. This is just Bren owning SGD Omega from minute 1. Nakita natin kanina kung paano nila dinelay yung orange and yung purple buff. Ganon lang sila ka, ano dito, ka Boy Scout. Ganon sila ka-prepare na, sige, Harith comp kayo. Delay natin yung buff niyan para mauna tayo kasi nga mas importante sa